Kaaway-away sila. Kung sila naging tao. All-star cast na ang mga bayo. All white na sila. So let's see ano magiging effect ng camera shoot. At ngayon, hala sige ko na sila. Yung kuko mo, ay blandina. Ganon. Dinosaur. Sayang kasi talaga yung glue ko eh. Pandikit mo na. Nawawala eh. Tagadoan. Taray na sa gala. Nasaan mo muna ito? So, eto na. Papunta na kami sa next location. Ayun na. Since malapit na yung sunset. Yeah. Para tayo may sagala. Lakas ko mag-star na estrada dito. Tingnan ako na araw mo dyan. Maraya. Maraya, tawag na. Ako si Julia Barre. Hindi, hayaan mo ako magsabi. Epal tong dilis na to. Ata. Tingnan ako. Yan. So, yun po yung mga outfit ko na hindi ko na nasusuot. Kaya, Nung payat pa siya ganito yung sila yung ano. kanya to. Problema. Talaga? Talaga. Mapanakit po siya. Mapanakit po siya ng damdamin. Ako mapanakit physical. Tara. Patingin na out. Patingin din yung aura ng iba. Hindi puro kayong dalawa. Ay, tuloy! Sorry tayo sinasadya. Tara, miss. Kamusta po yung experience kasama ng aming mga hator? Okay lang po, masaya. Haggard. Masaya. Nakakapagod lang. Matagal na kayong Hindi po. nag-photography. Gano'n na katagal? Huwag ka masyado tumitik, parang tanga to. Matagal na rin. Oo po. Mga 3 years na po. 3 years na. May Facebook page ba yung ano mo? Meron po. Ano? Snapshots photography. Snapshots photography. Taray. Ay, mamaya magja-jump shot sila sa bangin na. Sige, why not po? Pwede. Mga Wala nang trial lang. balikan. One trial. Wala akong sinila. Ayan. So, handa na kayo tumakbo. Mga bay. May aso. Okay, since magpa-birthday ka na, kamusta na yung feeling ng mga photoshoot mo? Ayan, first time ko po yun. Bala ko lang talaga yung, yung simpleng photoshoot lang yung sa bahay lang, kami nila Mima, ayan. Tapos bigla nyo, parang bigla nyo sinagot agad yung damit, yung makeup, ganyan. So parang, privilege. Wow. Buo na. Privilege. Buo. Happy birthday ulit, Thank you, Allen. Mi. And pagbutihan mo pa, sana tumaas palalo yung mga grades mo. Be responsible son / daughter, brother / sister. All around. O, di, galingan mo lang palagi, ha? Apo. Support ako sa inyo, basta be responsible. Tapos huwag tayo maging pabigat sa pamilya natin. Yun ang importante, ha? Yes. Di ba, Dwight? Sana all. So, yun na nga. Kamusta naman ang pagiging model? Ang hirap. Gusto mo to? May mama ko dito. Eh, nanay mo yan, natural.
Hi, ma. Ate naman naman kahit short hair, di ba lumalaban? Di ba? Ako ang Donya. Donya Marie. Wait, tingnan natin. Ayun, overlooking dito. Back. Oh. Shala dito. At maraming venue. Tara! May mas maganda sana sa taas, kaso malayo. Tsaka nakakas na rin. Oh, nakakahingal na. Maganda dito, no, in fairness, ha? Na presko ng ano. Kaya lang, ayoko kasi ng ganito. Parang wala tayong kapitbahay. True. Kakabor. Sobrang tahimik. Correct. Wala kang makakatok para sa ulam. Wala ka mahihingian ng chismis. Sarap. Iba pa rin sa Santo Niño talaga. Gosh. Sagip na sagip mo lahat. Doon na kayo tumira. Kita kits. Okay, eto na nga. Naku, natapos na po ang aming photoshoot. At hindi pa ako nakakaligo kasi ito pa rin yung ang aking kasuotan. But before that, nako, palakpakan muna natin ang isa't isa, girls. Congratulations! And happy birthday to Allen! Yes, happy birthday. Oh, isa na sa mga wishlist mo ay nasagot na natin. Nagawa na natin ng bonggang-bongga. Pero bago yan, gusto ko muna malaman yung mga emosyon o yung mga naramdaman ninyo during our photoshoot. Unahin na natin si Dwight. Ako so far nasaya kasi first So time far? So far, masaya? Super. super. Saka gusto ko mag-English ay na nangyari. Super 8. Okay. Super masaya kasi first time ko lang yun sa buhay ko talaga. First time lang talaga. So, do you expect second time? Nahirapan ka rin. Hindi, I mean, na-excite ka ba? Nataranta? Anong mga emosyon mo? Kinabahan? Kinabahan ko kay Mima. Hindi, bakit sa akin? Hindi naman ako yung nagpipicture sa inyo. Kasi baka matalakan ako. Takot sila sa mga talak. Ikaw, Tags. Since ikaw yung isa sa mga pinaka-komplikado din, di ba? Aminin na natin yan. Well, kung mapanood nyo man po ito, hindi po talaga ako yung magkagustuhan nito. Siya po talaga yung nagpumili. Hindi, at least lang, just be happy, di ba? Yung hindi naman para maglumandri lang o ano, at least maging masaya. Anong Siyempre, una natin yung naramdaman? kaba. Yung takas. Sita ka. Joke lang. Okay lang, masaya naman. At least may bagong experience. Kahit isang day lang. Isang araw lang. Ilang araw mong ba gusto? 1 week? 1 week. Grabe naman yung birthday ni Allen. Pang 1 week Araw-araw siya. dapat, Char. Hindi, sobrang saya. Kasama din yung pagod. Pero okay lang kasi enjoy naman ng bawat isa. At kita ko naman sa mga mata nila, di ba? Nag-enjoy sila. Ayun lang. Lalo na yung mga shoot mo. Mga pang-back. Kita yung Malamang marami ka maiinom na nito. Laksan FR at saka mga Mediplas Salon pa sa likuran mo. nilamig. Happy naman. Masaya. Sobra. Ikaw happy and then kinakabahan din. Kasi because of my body insecurities, ganon. Syempre, saan ka mahihiya na-insecure? Kung na-insecure ka, anong tawag sa kanya? Puno ng galit. Hindi naman tayo perfect, ganon. Wala Pero naman. happy. Kasi syempre, Tandaan nyo to ha, walang maganda, walang pangit. Love your imperfections. Ano man yung, like, ako, malapad ang noo ko, yung kulay ko, yung mukha ko, mahaba, and matanda na. I don't care. As long as ikaw mismo nararamdaman mo na maganda ka, makikita yun ng tao. Di ba? May ano ba mga insecurities mo? ayaw ko stretch marks, gano'n. Stretch marks. Hindi lang ikaw may stretch marks sa mundo. Kami din, Char. Wala ko na. Ako meron ako. Wala ka? O di pa magkakaroon, bibigyan ka na. Puro gitim lang. Gitim sa gilid-gilid.
Kakausapin ko si Wolverine. Ano pa? Pero happy naman kasi nakapag-pictorial tayo ng happy na walang... Actually, hindi ka dapat makakasama, di ba? Buti na lang. Buti Habol. naka-pagpaalam at Oo. kiss agad. Correct. Ikaw, birthday girl. Actually, originally, kay birthday girl lang talaga to. Sa kanya lang talaga to. Since alam ko naman na may mga inggitera, so sinama na rin namin. Hindi kasi, alam ko rin naman na gusto rin nila to. So, isa lang din yun sabi ko, sige, yun na rin pwede ko may kahit madalas na tigas yung ulo, mga hindi nakikinig, gano'n. Dali. Sarang pangalanan, Char. Ayan, Tags, Dwight, Angelo, Allen, Desiree Ikay. Go. Ayun. Kamusta experience? Anong... Sobrang saya kasi first time ko rin kagaya nung iba nga na sinabi nila. And then, syempre parang ang saya lalo kasi parang parang from scratch lang talaga na plano namin mag-MME photoshoot lang, dyan lang sa bahay, ganon. Tapos syempre, ayun nga. Tapos cellphone lang, Oo, diba? sa cellphone lang. Tapos ayun, parang, syempre nga, parang nagkaroon ng way si God yan. Sama natin si God kasi parang, thank you. Yan. Kasi ginawa niyang possible yung parang, ang imposible mangyari. Parang photoshoot, ganyan. Syempre, mag-hire pa, magbabayad, ganyan. Tapos sa damit, ayan. Tapos buti na andyan si Nino. Commercial tayo. Ayan, tapos Naiyak ka? Ito nga natai dun sa yung kalahiban eh. ayun nga, hindi parang kasi sobrang gaan kasi parang may nag-provide para dun sa mga kailangan ko. Kahit hindi na ako gumastos, ganyan. Na kay Mima, siya nag-provide ng damit, makeup and such, yan, sa buhok. Ayan, tapos sa friend ko, ayan, si Mar, tapos Yes, si kay Rex. Mark. Yan. Thank you. Yung nagpinam ng camera. Oo, si Ate Steph Banzuelo. Yes. Hi! Yan, thank you. Kasi sila nag-provide, tapos hindi na sila na humingi ng bayad, ganyan. For free na lang, parang, friendship na yung, yung exchange namin, ganon. Sobrang saya. Correct. And syempre pasalamatan din natin yung naging assistant natin. Ikay, halika, dito ka, dito ka sa gilid. Siya po yung aming nag-iisang babae. Ay, hindi, actually, dalawa sila. Siya yung babaeng kasama namin naman, di ba, sa photographer, na napagkamalan ng nanay ko na lalaki. Sabi niya, medyo babae. Uy, thank you rin kay Ikay sa effort. Siya yung nagligpit ng mga gamit natin. Takbo rito, takbo dyan. Nagbibideo rin sa atin. Ikaw, kamusta experience mo sa pagiging PA? Okay lang naman. Medyo nakakapagod. Pero nagawa mo mag-TikTok, ha? Meron siyang pagod. Pero nakapag-TikTok ka pa kasama ng mga truck driver. Ang galing. Okay. Kung sakaling meron kayong dun sa mga nangyari na yon ng ating photoshoot, ano dun yung pinakagusto nyong ginawa? Yung Ganda niya. Wait lang, inisip ko pa eh. Siyempre, yung nagsama-sama kami sa picture ng masaya, tapos kasama tayo, nag-enjoy tayo, kahit mainit. Ay, yung candid. Ayun, ngayon. Yun lang. Okay. Ikaw naman, Dwight. Ganon din sa kanya. Ay, hindi. Bawal yung gaya-gaya. Bawal yung gaya-gaya. Bawal copy-paste. Nagsama-sama. Tapos yung bonding talaga, yun talaga yung pinakamasaya. Wala ka na sa babe. Oh my God. Bawal Nasagot na ulitin. nila, Mi. Bawal ulitin. Go. Ano mo letter C? Yung nagsama. Sama-sama. Ay, yun naghiwa-hiwalay. Yung favorite shot mo doon? Actually, sabi ng ng photographer, tsaka ni Mark, tsaka ni Rex, talagang love nila yung mga oras. In fairness. Mukha ka daw babae. Kaya tagadog mo yan sa Para, hindi, actually, mukha kang babae kasi dun sa picture talaga. Yung para kang True. yung jowa nagwewete. Hindi, ikaw naman. Ano din yung pinakamagusto mo? Yung nag-picture tayo ng individual and yung groupings then Doon sa individual shot, ano doon yung pinakagusto mo? yung naka-white yung Sa bamboo siya. yung parang pack. Yung maganda to, pero magulo ka uso. Ay, ikaw naman, Allen. Siguro yung, Actually, ang dami niya, nakailang damit ka. 3 o 4, mga ganun. Hindi lang Tapos 4. iba-iba pa ng color. White, yung maong, yung floral, Blue. yung gown. Parang Tsaka yung blue. Yung blue. Yung nga, Ayan. 5. Ayun, tapos yung favorite ko shot doon siguro yung naka-gown ako na yung parang, yung gown na naka-black, tapos yung sa pink, yung colorful, Yung dark pati din tapos sa blue. yung colorful. Kasi sobrang
First time ko din yun, as in, parang all of my entire year. Ay. Ngayon lang ako Ay, English. Napapa-English na siya. Mukhang mapapa-oo niya na yung Mr. Right. na meron ng Miss Right. Ay! Okay. Ayun, Sige. yung favorite ko yun kasi parang first time ko rin yun talaga. Tapos, yun nga, yung feedback sa akin ng photographer, pati ng friend ko na ang In ganda daw ng fairness. shots. Yun. Wait nyo na lang Shots lang i-upload. daw. Correct. Actually, most of them, ginamitan ko nila ng original hair, yung mismong hair nila kasi nga po, yun din yung request ng photographer para mas magmukhang natural lang, 'di ba? Ay, kamusta yung gown mo? Paano ka daw doon parsa ang Hindi, ano yun? Kadita, ano yun? Si Esmeralda. Mitch B. Esmeralda tank Tank deal yung katawan. Bang tank deal. Ang haba ng ano ko doon, ganun takot doon. Nakapasok ang mukha nila. De, pero importante, Sir, happy Kai. tayo. Masaya tayo, nag-enjoy talaga tayo. Medyo nakaka-haggard lang, pero at least enjoy. Pero bago ang lahat, para kay Tags, good luck. And let's be happy. I love you, Prayers. Beth. True. Prayers can move mountain, but mountain can move people dead. Ayan, so, ayun na nga. So, mas marami pa kayo abangan ha. Mula din sa aking mga anakshis, malay nyo naman, magtuloy-tuloy na tong grupo namin ha. With my anakshis. Again to Allen, happy birthday. Thank you. Ang akin lang, wala akong hihingi na kahit ano, bigyan niyo lang ako ng magandang grades. Para naman hindi masyadong Yan, hindi pa nga nakakahiya. gumagawa. No, yung aral muna bago ML, no, ganyan. Bago kakanood ng Twitter. Siya po. Ayan. So, lahat yun ha, ano natin, pangalagaan natin ng bonggang-bongga. Para mas maging happy tayo, diba? Tsaka, number 1, be responsible. No matter what, kahit ano pa yung ginagawa ninyo, sa pag-aaral o basta kailangan mas maging responsable tayong lahat. Kaya naman, mga momshies, popshies, at mga anakshies, eto po muli si Momshi G. And don't forget, To click! like, Subscribe. And watch the videos of Momshi G! Ayan, maraming salamat guys. And God bless you all. Thank you girls. Thank